In the past decade, the Philippines has performed well in terms of economic growth and poverty reduction. However, President Duterte's assumption into office and the COVID-19 pandemic seem to have dented this momentum. To open up the economy to pre-COVID-19 levels at this time is not an option because whatever good it can produce will only be gobbled up or be outweighed by the bad it will generate. 5 years into his administration, let us take a look at the main economic policies of the Duterte administration and assess the economic strains and challenges introduced by the pandemic. I, Rodrigo Roa Duterte, President of the Philippines. So joining us today is an associate professor at the economics department of the Ateneo de Manila University. He also served as director of the macro policy unit of the National Anti-Poverty Commission. He completed his PhD in economics at the University of the Philippines. He also received his master in development economics at the University of Sussex and earned academic units for an MA in economics at the Ateneo de Manila University. Let us all welcome Dr. Philip Arnold Tuano. Good day, sir. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw din, Joyce. We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines to enhance our mobility and connectivity. In other words, we are going to build, and build. The Duterte administration enjoyed promising rates of growth before the pandemic. But many Filipinos also suffered due to inflation and the increase in the prices of basic commodities. Overall, sir, how would you assess the country's pre-pandemic economy? And how does this economic situation manifest on the lives of ordinary Filipinos, sir? The country has been one of the fastest growing economies in the Southeast Asian region. We have seen that the unemployment rates have declined. At nakikita rin natin ito sa bilang ng mga tao na sinasabing nga nila nasa ibaba ng tinatawag nating poverty line. Sir, before this pandemic, maraming plano, malalaking plano yung Duterte administration. Kasama na dito, sir, yung flagship project ng administration, yung tinatawag nga nilang build, build, build. Sir, pwede niyo ipaliwanag, anong nangyari dito? Sa original na listahan ng gobyerno na 75, so 75 projects, so the number of these projects increased in 2019 to 100. But the value of all of these projects has halved from 8 billion pesos to around 4 billion pesos. So nagbago ang target ng ating administrasyon. In the end of these 100 projects, inaasahan lang ng ating pamahalaan na siguro masasagawa lang niya ay kalahati nitong bilang. One issue is that mukhang hindi nakapaghanda talaga ang ating pamahalaan para implementahin ang dami ang bilang nitong mga proyektong ito. So we really need a strong level of capacity building, technical capacity building in the government to make sure that they're able to meet their targets. Mapapansin natin yan sa mababang tinatawag lang disbursement rates ng mga pondo. So malaki ang binibigay na pondo ng gobyerno sa mga proyektong ito. Pero ang ginagastos lang ng mga ahensya tulad ng Department of Public Works and Highways at Department of Transportation ay kalahati lang ng target. Paliwanag natin, sir, sa mga kababayan natin, bakit mahalaga na ma-implement itong mga proyektong to? Paano ba nakaka-apekto sa kanila itong paggawa ng mga infrastrukturang to? Kailangan sabihin nga yung issue nga ng presyo ng mga bilihin ay mas mapapamura pa ito kung maganda ang ating infrastruktura. Ikalawa, masasabi din natin mahalaga ang build para mabigyan ng trabaho ang mga tao sa kalunsuran at para maihatid din ang mahalagang serbisyo na kinakailangan para sa ating patuloy na pag-unlad. Isa po sa mga naging issue at the start of the Duterte administration is yung mga loans or yung mga
official development assistance na hihingin natin mula sa ibang mga bansa. Kabilang na nga sir yung China, yung mga magiging utang natin sa China para magpatayo ng mga infrastruktura dito sa ating bansa. Example na lang sir, yung Kaliwa Dam project. Pwede niyo ipaliwanag sa atin sir, bakit dapat pagtuunan ng pansin yung mga utang na kinukuha natin sa China? Ano bang epekto nito sir sa mga sa buhay natin bilang Pilipino? Maraming mga pagsusuri na nagsasabi na ang isang issue nga sa tinatawag nilang Chinese Official Development Assistance ay yung taas ng mga gastos na ito. No? So mas mataas ang interest na pinapataw ng China. Kung tumataas ang interest sa mga proyektong ito, tataas din yung halaga ng ating utang sa kanila. So because of the increasing interest of this Chinese ODA, this also increases the amount that we have to pay back to the Chinese donors. And therefore, compared to other donors, for example, the multilateral corporations, or even Japan, which actually provides lower interest cost loans, parang hindi yata pabor sa ating gobyerno yung mga to. At isa pa, rin mga parang tinitingnan na issue din sa mga utang na ito, yung isa yung pinapahina yung ating mga procurement protocols, at saka yung ilang mga conditionalities in procurement. So ang sinasabi nga nila sa mga utang na ito, ang kailangan din maging supplier ay mula rin sa China. At nililimita ang partisipasyon ng mga korporasyong Pilipino sa mga ganitong mga klaseng proyekto. Sir, parang naalala ko nga, sabi mo at the start, yung BBB, mahalaga siya kasi it provides jobs. Nagbibigay siya ng trabaho sa mga kababayan natin. And yet naalala ko merong mga balita na lumabas at the start of the implementation of the Chinese ODA projects na yung mga nagtatrabaho daw, yung mga hinahire Chinese. Ang excuse pa nga nila, kasi sila lang daw kaya magpatakbo ng mga makinarya na galing sa China kasi Chinese yung characters. We have pursued tax reforms to fund our poverty reduction programs. Sir, sa simula ng Duterte administration, naging very aggressive din yung administrasyon po sa pagpapatupad o sa pagpapasa ng mga reforma sa buwis, tax reform, sir. Halimbawa na lang yung train law, sir. Paano nito, sir, so far na apektuhan ng buhay ng mga kababayan natin? Sa pangkalata, so ang layunin talaga ng train ay para padamihin ang tinatawag lang government tax revenues. We've seen a reduction in personal income tax, so yung pinabayad ng mga buwis ng mga ordinaryong mamamayan, pero nakikita naman natin, tumaas naman ang buwis na binabayad naman sa mga klaseng kagamitan at mga serbisyo. Nagkaroon kami ng pag-aaral noong 2019 para lang sabihin yung tinatawag nilang Train 1. At ang napansin namin, ang sumatotal na epekto na ito, bagamat nakatulong ito sa pinakamataas na pinakamayamang 10% ng ating mamamayan, hindi naman to masyado nakatulong sa mga pinakamahirap na pamilya ng ating bansa. Bagamat nakatulong na kahit papaano yung tinatawag nilang yung unconditional cash transfer, pero natigil na yata yun noong 2020. Haste makes waste. The recent upsurge of infection, when you open little windows of resumption of business, is proof of that. Dahil nga sa pandemyang ito, nakita natin na lumiit yung GDP and recorded an all-time decline of 16.9% in the second quarter of 2020. So sinasabi nga nila, nasa recession daw tayo. Sir, pwede ba natin ipaliwanag itong konseptong to? Anong ibig sabihin ng recession? And anong epekto nito, sir, sa mga Pilipino kapag nasa recession ng isang bansa? Dahil sa limitasyon na ginawa ng gobyerno, yung community quarantine, maraming mga gawain ang hindi natin na isagawa. So bawal buksan nakasara ang mga malls, nakasara ang mga restaurant, bawal ang turismo. At dahil dito, marami mga empleyado ang magagawa sa mga sektor na ito na wala ng trabaho at na wala ng sahod. Kaya bumagsak
ang demand ng mga produkto at serbisyo dahil dito ay bumagsak ang ating ekonomiya. Maraming mga tao ang nawalan ng trabaho. No? Nabanggit ko nga kanina na bumagsak ng ating tinatawag unemployment rate to 5%, pero tumaas naman ito ulit nung second quarter of 2020 to around 18%. So ayon sa isang pag-aaral ginawa ng aking kasamaan sa Economics Department, na 3 milyong manggagawa ang hindi na talaga naghanap ng trabaho, yung tinatawag lang drop out of the labor force. So sir, nabanggit nyo nga na isa sa mga naging problema ay walang panggasto sa mga kababayan natin. So to help address this problem and para matulungan ang ekonomiya natin, nagpasa ang Kongreso natin ng bayanihan To Heal Us One na nagbibigay ng financial aid sa mga kababayan natin para may panggastos din sila. No? Sir, how would you assess the implementation of this financial aid program of the government? Bagamat nakatulong ito sa mga pamilya, lalo na yung naghihirap na ito, ang napansin lang siguro natin nga na ang satiya nga ng gobyerno ay tawag nila sa English ay one-off, yung hindi sustained, hindi pangmatagalan itong tulong na to. Ang tingin ko nangyayari ng gobyerno, mukhang nakadepende talaga siya sa quarantine o yung lockdown at saka sa assistance. Kaya lang hindi nakadepende ang gobyerno sa mas pangmatagalan na satiya para sagutin ang epekto sa kalusugan ng pandemya. Yung dating contact tracing czar, si Mayor Ben Magalong ng Baguio City, sinasabi nga na maraming problema yata ang nakikita natin sa contact tracing. Wala tayong uniform data collection system. Isa pa, halos isang taon pagkatapos ng simula ng pandemya, kulang tayo ng mga contact tracers. We are not ready and therefore will not gamble with the lives and health of the people. Certainly no one would want to end up in the negative side of the equation. Madalas na pag-uusapan yung pangangailangan para balansehin yung pangangailangan ng ekonomiya at yung health issues naman na kinakaharap ng mga Pilipino. How would you assess how the government implemented these quarantine protocols? Tingin nyo ba, sir, they were able to effectively balance the economic and health issues that we are facing, sir? Is that choice of options, or is there really a way of trying to ensure that the needs of both the economy and the health of the people are actually being met? So, and I think that can only be addressed if the government has a more comprehensive strategy against the pandemic. Malinaw na yung ating investments sa testing at contact tracing ay hindi pa talaga nagawa. Kaya parating nagiging nangyari, namimili yung ating pamahalaan. So, kailangan ba palakasin natin ng ekonomiya o kailangan natin pagtunan panapansin ng kalusugan ng mga tao? By the end of my term, I hope to hand over an economy that is much stronger, characterized by solid growth, low and stable inflation, dollar reserves, and robust fiscal position. Sir, mag-iisang taon na lang yung Duterte administration, pero may mga ibang ekonomista sinasabi nila yung nararanasan natin ngayon dulot ng ekonomiya, dulot ng mga ibang polisiya na ipinatupad ngayong panahon ng pandemya, mararamdaman daw natin yung epekto nito in the long term. Ano ba to, sir? Ano yung mga long-term effects na mararanasan natin dahil sa pandemya, sir? Kung sabi nating negatibo epekto ng pandemya, yung ang pagbagsak din, tinatawag natin human development sa ating bansa. Maraming mga bata na hindi nakapag-aral dahil hindi naman bukas ang ating mga paaralan. Pagtaas ng nivel ng malnutrition, isa din na sa ating napansin, sinasabi nga ng social weather stations na dumoble ang porsyento ng mga ating mamamayan na hindi nakakain ng gusto. At hindi natutugunan ang mga pati ang mga pangailangan. So, ang epekto nito ay makikita natin sa mga darating na
All right. Thank you very much, sir. Thank you very much for the very insightful discussion. We definitely learned a lot from you today, sir. So, yeah. Maraming salamat, Joyce. Maraming salamat sa lahat sa pakikinig.